Hepe ng Umingan Police Station kasama ng ilang mga personalidad, pinulong ang mga pinuno ng barangay sa nasasakupan upang ang hangaring maging drug-free ang bayan ay maisakatuparan. Yan naman ang report na dala ni Patrolwoman Mayflor Wisco. Sa patuloy na pagpapaigting sa kampanya upang masugpo ang ilegal na droga sa bayan ng Umingan at upang masuportahan ang advokasya patungkol sa mga kaukulang operasyon para sa naturang problema, kamakailan nagkaroon ng isang pagpupulong na tumatalakay sa mga panibagong plano o hakbang na isasagawa sa pangunguna ni Police Major Rodel C. Gabatin, ang nakatalagang hepe ng Umingan Police Station para sa pagpapatuloy ng drug clearing operation. Dumalo sa pagpupulong ang 26 na punong barangay na hindi pa naideklarang drug cleared ang nasasakupang barangay. Naging tagapagsalita ang miyembro ng Philippine Drug Enforcement Agency or Daneta City na sina Special Investigator 2 Mary Jane Botes, Chief Provincial Barangay Drug Clearing Officer, Intelligence Officer 2 Cherry Lee Cabrera, at Intelligence Officer 1 Glyza Rose Abalos. Layunin naman ang pamahalaan ng Umingan at ng kapulisan na mapabilis ang pagkikleared sa mga barangay at maideklara ng drug-free ang bayan ng Umingan. Ito si Patrolwoman Mayflor Wisco, ang News Patroller ng Umingan Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.